'cause I'm an albatross. Hello guys! I'm Jaylin Clarito and welcome back to my YouTube channel. So, sa araw na to or for this vlog or for this video, ang gagawin ko is mag-haul ako ng aking mga pinamili kahapon. Yes guys, nag-grocery ako yesterday sa maliit na halaga lang. Kumbaga pandagdag lang sa ating, ayan, yung mga bungi-bungi dyan. So guys, bago ako magsimula, gusto ko munang anyayahan kayo na mag-like, share, comment, at mag-subscribe sa aking channel para naman matulungan nyo akong mapalaki yung aking subscribers. So, now guys, gusto kong ipakita sa inyo, konti lang naman to, di ba sabi ko nga, konti lang siya, pero gusto ko lang i-share kung ano baga yung mga pinamili ko kahapon. So, una, nandito siya guys. So, actually, nabawasan na to kasi kahapon or kagabi ay saktong may nagtanong kung mayroon akong tindang ganito. So, sakto lang din na nakabili nga ako kahapon. Actually, hindi ako lagi-lagi nakakabili nito kasi doon sa grocery na binibilang ko ay, kumbaga, hindi siya always merong ganitong stock. So, kahapon lang, sobrang dami ng stocks nila. Pero, hindi ko naman dinamihan. Tigi-isang balot lang kada isang klase. So, eto, gummy. So, since mahilig nga ako sa mga pambata, kasi madami ako mga pamangkin, so, mahilig rin ako sa mga candies. So, eto siya guys, ayan, ayan, worth of 50 pesos to guys. So, tinitinda ko siya ng 6 pesos bawat isa, ayan. So, tapos, eto, may bawas na to guys, no? Ayan. Sobrang cute kasi tignan ng mga gummies guys. Maganda siya sa mga birthday celebration ng pambata especially. Tapos ayan, yun. Then, ito, yan. At saka, ito. Ayan siya. Bakit parang may kulang? May kulang? Ayun! Nakita ko na siya. Sabi ko parang may kulang. Ayun. Ayan siya guys. So, nakakaaluting na yung mga ganito. Sakto siya sa Christmas party. Lalong-lalo na kapag ka mga pambata. So, dito ko siya nilagay guys. So, ayan. Sakto lang din na meron akong available na ganito. Kaya dito ko na lang siya ilalagay. Tapos, ilalagay ko siya dyan mismo sa tapat. So, ayan. Ang cute, diba? Yun. And then, yung next kong papakita sa inyo, mga candies lang. Candies and, of course, biscuit. Or whatsoever. So, ayan, guys. Fresh. Fresh or fresh? Fresh. Stay fresh. So, ayan. Kumuha ako ng overload. Hindi ko tanda kung ilan yung kinuha ko, pero parang dalawa yata. Ayan na yung isa na sa harapan na. Kasi, ano siya guys, mabenta to kasi kahit na medyo mahal tong overload, ay mas pinipili pa rin ng mga customer ko to over sa classic. Pero, pagka ubos na to, no choice naman sila, binibili naman na nila yung classic na Cloud9. And, ayun, toothbrush. So, ayan, kumuha ako ng 3 piraso lang. Actually, mura lang to. Mas mura pala to guys, kaysa dun sa yung parang isang karton na ganon, isang box, or isang ganon. Kasi ito, 13 lang yata to ang kuha ko. So, yung isa naman, yung dati kong binibili, 20 yun. So, mas mura to, no? So, yung next ko naman guys na binili ay, ayan. Dadaanan ko to dun sa isang area sa may grocery. So, kumuha ako kahit isa lang. Kasi, from time to time, ay may nagtatanong sa akin kung meron ba akong Sanrio. Parang gusto ko lagi bumili, pero lagi ko lang din, nakakalimutan.
At saka, hindi ko lang talaga na tsetsempuhang bumili nito. So, yun nga, kahapon, nagkaroon ako ng time, nakita ko siya, so kumuha lang ako, sabi ng asawa ko, anuhin mo yan? Sabi ko, wala, ano lang, gagamitin namin ng aso ko, diba? Kasi yung aso ko, ang haba ng buhok niya dito eh. So, ayun, ano din to, 12 pieces, so, titinda ko lang siya ng 5 pesos lang guys. So, meron lang akong 10 pesos. 1, 2, 3, 4, 5. Yes, meron lang akong 10 pesos. Okay na yun. Kasi naman wala. Yung next, papakita ko sa inyo. Ito. Hansel. Yung biscuit ko, check. Yung biscuit ko, second choice lang yun ng mga customer sa akin guys. Kasi, pinaka-choice nila yung tinapay. Kasi nga, mura lang yung tinapay ko dito. 55 pesos lang. Isang balot na yon. So, kapag naubusan na ng tinapay yung tindahan ko, saka na lang sila bibili ng biscuit. Yun. Ganun siya, guys. So, ayan. Yun. Meron din tayo dito ang classic na Cloud9. Kumuha rin ako, guys, para, alam mo na, kapag ka naubos to, meron pang ganito. So, yun. At yung calchis, ayun, kita mo, may butas na. May bawas na siya kasi pumunta na naman dito yung baby namin kanina. Tapos, sabi niya, kuha daw siya. So, ayan, pinunit-punit niya. Dalawa to, pero andun na yung isa, nakalagay na. So, inano kasi ng asawa ko yung eBay. Pinagdi-display na niya kanina dyan. Kasi merong naghahanap. Itlog mong tatlo. Wala, itlog pa. O, ay pat itlog. So, eto guys, bravo. Kumuha ako ng 3. 4 bili ka kami. Camel. Okay guys, proceed tayo. May bumili lang kasi kanina. So, proceed na po tayo. So, eto. Kumuha ko ng fudgy bar. Yan. And wafrets. Mabenta to guys. Super. Pero dalawa lang yung kinukuha ko para, alam mo na, may maingay. So, ito pa yung Hansel. So, bali 3 pala yung kinuha ko na ito. Kasi nga, diba, sabi ko sa inyo, prefer nila yung tasteless gaano. Or yung hindi matamis na mga biscuits. Prefer. Pero depende rin guys, kasi sa mga bata, gusto nila matatamis. Pero kapag sa mga matatanda, gusto nila yung lang, plain lang. So yun guys, daming bumili. So ayan, kumuha ako ng Nescafe na original solo to or single pack. Kasi yung nakuha ko last time ay siya, twin pack. And then, Milo, actually meron pa ako dyan. Kita nyo ba? Syempre hindi yung kita. Yan. Sa taas. Pero kumuha pa din ako. Kasi yung mga nandyan, display lang. And ito, swak. Bilis maubos. Although meron din ako ng natira pa dyan. Pero kumuha lang din ako. Kasi yung asawa ko din. Magastos din sa gatas. So, ayan siya. 2. And a single pack din na Copico Brown. Arjun! Dali, dali. Sos! Ito naman. So, ayan. Hindi, tayo pakita na. Magic Maruya. sarap. Yung pakita nga, kita ko itong mama mo. Karuya. Matiun! And magic flakes na... Ano baklan mo? Ilang sigarilyo. Nga. Fortune potato sila. Kinanglan na masulod ka diyan eh. Bawa! And Hansel na assorted guys.
Tapos itong dito, mga ano lang to, mga sabon-sabon, ganyan, ganyan. Ayan. First time ko kumuha ng kala. Pero isang piraso lang. Oo, ano? Diba, Ano mo, Jong? ayun. Hello ka naman sa vlog ko. Fortune. Tira? Ay, asawa ko mahihain sobra. Isa, dua ka ha? Hindi ako lang. Ayan. Pakyon mo din. Ay, may team rin. Ay, may tigrin lang yan. Tipilaw. Sais. Duwa ko lang. Hindi natapipid pa ko. Oh. Yan, yan. Tara. Ito na siya. Ito na. Oo. May kubo. So guys, marami na naman tayong, oh my gosh, nalalaglag sila. Marami na naman tayong gugupit-gupitin para mamaya, no? Lalagay ko muna to dito. And then, dito naman mga dilata. Ayun, konti lang to. Tapos mga kondensada at saka evaporated. Yun. So, ayun lang guys. Thank you. Buat ba to? 갑자기 내게 나타나준 너 난 아무 말